Minsan kasi, gulay-gulay din. Ako ayaw ko rin ng laging karne. Ayaw ko talaga ng karne. Oh, alam mo kung anong dahilan? Talagang wala akong pambili. Guys, magulay na naman tayo. So, gabi. Kalabasa. Tagal na yan. Kutsilyo. Pinamudod. Habang hindi pa tuksik, ulay muna tayo pampahaba ng buhay. Ito, pitsay, talbos yan, talbos. Ito may talong pa, mayroon pang malunggay, tapos gataan natin. Talbos ng kamote. Hi vlog, welcome to my guys. Pakita ka Paul kasi nanonood din Paul. Hi guys. Hello baby girl. Natiin mo, binabati ko lang. Dilo ka na. Kita talaga yun. Ilan po tayo? Lang sa breakfast natin magulay tayo, pampahaba ng buhay. Hindi kasi toxic yung area kaya makapagulay tayo. Kahapon pa lang yan eh. Ha? Kahapon pa lang yan. Oo, hapon ko na rin kasi na. Oh, pero ngayon lang hinatid. Okay na sir, pila lang.
Kasama natin si ano, Rigo Vlog TV. Shout out pala dyan kay EG Dipas TV, Jix Rider, kayong idol ko, Pat Boys, Madrid Family, Harabas. Magandang umaga sa inyo dyan. Doon, magulay kami. Magata kami ng malunggay, talbos, pitsay, gabi, kalabasa, talong. Yan, halo-haloin namin yan. Ito talong. Iyatin natin. Kalabasa. And guys, ready na po lahat yung gulay natin. So, ayan, kumukulo na. Meron ba tayong ano mga mamay ayas po? Ito naman na Oh. Ayan. Nandito na yung mga ricado sa ilalim. Tatakpan lang sa talong at saka kalabasa. So, ano na natin? Lagay na natin. Ayun. Saka natin pakuloyin natin uli. Oh, dito na yung gabi. Inuuna ang gabi kasi masarap yan pagka malambot na eh. Kaya inuuna namin yung gabi. Oh, ang bango. Ayan. Lagyan na natin ng asin. Dami-damihan natin kasi medyo madami yung sabaw. Ayan. yung ano, portrait, dalawang animal bite paso yun na lang ako dyan kay Mama Magic Kumain, sarap. ayas po. Yan, kumulo na. Lagay na natin yung ano, yung malunggay at saka talbos. Andito na kasama yung pitsay. Ito, malunggay. Yung gata. Yung gata. Huwag na ba? Huwag na ba? Sige.
Para pagkulo nito, diretso na. Tapos, Kasi naman kay hired na is yung tatay pakilis sa blood bank. Meron na hired sa blood bank pa. medyo kulang sa gata. Shout out tayo dyan, bay. Oh. Shout out kay Jason Evangelista. Oh. Kuya Ju. Hindi ko napuntahan niya kaniman na si Binabili, sinabihan ko na siya. As TV. Dainas. Jigs Rider, shout out. Jigs Rider. Rolly, shout out. Hinanap ka na. Marinig pa ng alpa eh. Saan yung kutsara ba eh? Ay, ito pala. Nagbabaon lang mga wantos, mga walang pera. Ayun guys. Minsan kasi, gulay-gulay din. Ako ayaw ko rin ng laging karne. Ayaw ko talaga ng karne. Oh, alam mo kung anong dahilan? Talagang wala akong pambili. Wala kaming pambili mga wantos, kaya gulay lang. Gulay muna. O mamaya na kayo pumasok, kakain muna kami. Uy mo, busog ka na, 20 pesos lang. Saan naabot ang 20 pesos mo? Hanggang mamaya pang tanghalian yan. Yeah. Kaya magtabigay tayo dyan, no? Para wala Sino? na. Wala po Kanin sino? na lang. Hanggang saan naabot ang 20 pesos mo? 20 pesos lang, ganito na, kulay na. Pero pag doon ka sa tindahan, ay sus. Wala nang 20 pesos na kulam ngayon. Gulay nga, 25 eh. Kalahati pa, no? Oo. Hindi ka pa mabubusog. Kasi kunti lang. Dito, kahit magwantusawa ka,